We're looking for a but not nation. Mary, we reach out in the helping hand. We're gonna feel Mary, Mary, the heartbeat of this land. We're gonna feel it. Say Mary, the heartbeat of this land. We're gonna feel it. Happy Sabbath. Hey, ngayon sarong kay Jawares nangungurara mission story oh. Sanang kabarabure pa. Sangana gidon na re kay diyan na ako mes. Samani nga tiya kana. Sa kanakwan na ko mare kanakwasan na magina nakakapayat yaswa na ko na nun te wiki asan na ko eh. May muan te wiki ni karuka saro kun to kino o kwa teira kay kain te kina nakakapayat yaswa ko san na makim na. Kabes na ngayon sa siya po na ramis na rin itaro yay amin am testimony ako kunan sa pawaya. Kaya, pero ba dispa nga, ninanong tabi sa'yo, kaya rari, nakunan sa pawa na, ang nakakabayat yasan ako. Ang, okay ganun na, naspawa, ang nakakabayat yasan ako, ka nga, ipunsoy kain na, tiyakari sa'yo. Isoy roya, daya ba nga, roy titabes. Wekarisan, tayo kay, si tabes hindi pong ari. Te nga pong ari te sandi. Ang ngayon na nun di. Ang ngayon na nun di. Kaya nga minara ni may nga ray ibangan di buryo. O ngayon na wala rin may maay na ilang inikakuha ni Megindira. Ayaw ko na ni Miss Paya kaya nga kakarawa ginanon na uya kari sari. E punira rin kira na pen yara rin ipangan di buryo. Tiyaro at yaw tiyes. Yung ngayon ang dana rin. Yung nga ko na di ba ka. Tuputakin na yun, irawin ang ngatayin, ang ngungungan ra, niyakakin, nipuputa kay. Konti tayo, wawari ko na kayo rin ako namaro. Nakangayipon, ipon nga iara rin ka nga irang ni babay ng areya. May nanon, pun wikira nga na pa ikan, no yawagin na takapara-para. Takapara-para hari ya po mo nande, ikay. Hoy aswangay.
I ko girin dam na kon dan are sinanon nungora ta kaparaparan ka ni kakagi po so ni kangay. Oh, yun to ko wari ko hari kay na pa kan namarong ngay ining kakani ko agi. Oh, ngayo ko isa ngayo me si tiraw ni kangay o sa mga ay ngaya ya kari ya iririn dararang nana ko may ba ya are inang kan nungora rong to po nga ti tapes roy. Meri nanon na ara tay na ari ni di kaya di takaparaparan. O yati kene nanon no ti tayri kiro ayan ni nako ti tabes. Oy nanon ti tayan no sa kamenti mai takawaya di sana nagin dira. Tepyo. Sa kamenti mai ni dira ni suwa. Agi pa ya pa kana ko ti tay. Yeri yagir uro ko bora. Paing kami ore pa sinatarapon, ngaya bora ari ngaya mga tabi-tabi mo may sinabanga po niyang waro kora. On tita yan eri yamis tira, yamis ari kangay ng kanong raya kinari tita kapes roy. Yan ang un yoko o onki yoko. Yagi para na no ya mga rana ari, ya mga buti rana ari takapara-para peso. Ya mga rari, ya mga anak ko na yan, kaya piso ari. Meri si mga anak ko, ikaunta pero ay meri metin nantay somewhere wari pundi. Hantay yari tayo na respo, ika ngayora kinari. Saro ko ika ngayon na mga buti tawata merin tayo kinari. O ngayon na no, wari aro ko ipiso, pa yan ang ko mga ditapes. Yan, yagi ran are, yagi tabarang ya bus tebe ba ya bun bus maya na betera are. Tebe ba are ba ya tau roy na nong dana. Nanga bugin to we ba nangera nang daira kina kon tera na are. Tiaron ni guys pong. Hoy. Inang karabara ba na kon buwari ge kay bunti meto nanganganay tera na dan tiya kan dire bugin tiya kare sa piang roy ya wawa. Kaya wawa pa tiya kare sa yo ngaya bun pun nagi ari girari nagi pai pun siya yo teran are te kare sa ngai pun na kare sa to wari karawa au ka kaya na ko na ko mire tari wa mane una nan te kare sa ya gi mete bua kararan are arari ni ne bapun nya ya kawaira ni kaya te me wari na ro to singa ya me ayo me ro wa kan ta sendap. Ngayon ay dara pa, ti, ana testimony bunara misinarya. Kakanguran tapes seyo. Kanya saro ko na Raymina.
kai sarokon nara tayeres nang mena ko nakon nara rataboy ka kakakoro to na takatano tari kana yam menam dan am flawan ke ngapong ko nakawakin na idom ko nakawakin na nakon takawawan itira kana ko pun ite ipun teke amwe me pun na kia pas pun kore ina bera yari yari ke yang aya asa kona bere ni mena Ay. Akana iya mirua ko kay din tapos sa iyo. Enay na diri the baptismal class. The diri ay